guys, welcome po sa aming YouTube channel. Bali ngayon po magbubunot po kami ng mani. Pasensya na yung aming mani medyo napalpak. First time magtanim ng mani kaya medyo agurad. Medyo may ano siya guys, parang bulok-bulok ba, parang ganun. Kasama natin si si Ate Joanne. Hi guys. Si Mami Dragon. Hello. Si Auntie Pasing. Hello. Siyempre si Auntie Ligaya. Hello. At si Camera Girl. Si. Saka si Rambo. Kasama si Rambo. Ay, kasi Rambo. Dali. Hi. Tara na guys. Bunot na tayo ng mali. Nandito rin si Master Dragon. Nakabunot na. Nahuli kami. Ginag-click ang mani. Ganito guys yung naging itsura niya. Malaki pa naman guys. Sayang. Pero yung iba hindi naman ano yung loob. Sira. Yung balat lang. Kaya lang hindi na babenta. Mag-ano muna tayo tanggal. Ito lang kainin. Pang merienda lang. Ayan. Wala naman siyang ano sa loob eh. Hina, lumaban guys, natin gabuto. Ano mo naman? Anong klaseng laban niya? Bulo. Sad. Wala kang makukuha. Ito lang isa. Ganun talaga ang buhay. Minsan swerte. Minsan hindi. Naglawa pa yung mga guys. Sayang. Sinwerte sa munggo. Sa mani, hindi. Pwede mo kakapon. Magkata magahat ko ng kaspin. Kasi di kalkalyo. Kalit. Alam mo, nagabunot ka ng damante. Buti madaling bunutin. Nani pa na ramot kong dati kuwan. Ang gabi tayo mga sanganak ini. Sanga-sangaan. Look. Alam mo, marami palang tira. Talo ka pag partihan. Talong ka sa lang. Pataris na lang ang partihan. Butaris na Hindi naman mo. Tumanda, bakit ba mo ito? Ganun ba ito? Lagyan na. Yun o. Nabigalak pa yun natin na. Pumibigat pa yun na. Kunang tayo nagsaltayo sa ano. Hindi talaga na maganda. May iba matubo na.
Yun. Ayun, nasira. Medyo mahalata ka ito. Wow, kadami. Ay na, lumaban. Wow, pila-pila. Isang linya nga, suwain tsaka. Ano eh? Sibuno. Pila-pila pa. Naman may pagkain. Dalawa. Umurot mo, di paano? Ang magandang bunga. Hindi. Wow! Bagas na. Nakaibig mo. Magbalik kayo bukas? Bukas kayo ng maga pa kayo. Init kasi. Kasi pag umaga ay Doon, dadit ko ang gabi. Wala naman. Di ka. Sa may maipupuan. Dami rin kasi may pasali-sali. Ay, naiwan. Naiwan pa na bulot. Ayun. Ito naman nalako ito baboy yan. yung apat ka. Dragon fruit naman guys, yung sunod na itatanim namin dito. Pag naan ito guys, nakaready na yung mga poste namin doon. Ito iwan lang natin ah. Maganda ang dragon fruit dito. Yan guys, kukuha muna kami ng kamote pang ano namin, kamote Q, pang merienda namin sa pagbunot ng mani. Tara. Go. Meron na kaya? Ang kamote, liimay. Laki. Tamis to guys. Madilaw na. May dilaw. Tamis pag nilaga. Wala ka tao? Tsaka makinis. Walang good. Na. Mukhang malaki-laki yan. Isa man yata. Nako. Meron pang isa. Na, gusto ko kainit. Makinis. Sana all makinis. Walang ano na yung batulangag. Bato. Batok ka lang. Bato. Batulangag. Batulangag. Oh. Dalawa. Kambal. Jambu.
Ano kasi ako, ano, May na rin yata ni Alice lahat. marunong maghukay guys. Nakadami pala. Yung ano nang ito. Hindi pala. Maliliit. Naputo. Yung makapal ang dahon, ano. Tsaka yung malaki ang ano niya. Yung isang puno. Yung malaki ang puno. Bagay na kagan. Yan. Laki. Laking animang. Hukay-hukay lang. Iwan. Rulong ah. Rulong. Rulong hanap. Tatlong ganyan magulat bilog. Kikinis na. Walang sira. Ilaga mo lang ito. Hindi mo naging tubo? Hindi na magtubo to? Iba nang itanim mo dyan. Yung galay mo. Yan yung sang-sanga yun. Ito yung ganito. Laki oh. Pero ngayon ko din naman, di ko makuha. Buri pa kasi sa talagang dadalawang. Liit-liit naman. Ilaga mo na rin itong maliliit na to. Masarap. Sabay-sabay ba itong itanim? Yun, may kapapal. Yun. Magkaisa din. Laki. Ito din siya. Hindi na siguro yan. So, ito. Bigitin mo. Guys, ang ano nakuha. Yun o. Itong maliliit, masarap ilaga. Ilaga na lang yung maliliit. Ito pang ay kamote cube. Kamutik yun na hindi nakatusok. Hindi nakatusok sa ano. Bamboo stick. Igasan mo natin bago mo dalhin dito. Doon na lang ang prito eh. Kapagdala na lang ako. Oo. Balitungag to. No, tignan mo muna yung balat. Wala na, isa lang yan. Nice na.
Ay, ako lang kain na. Natin guys, ang kamote. Doon tayo magluto sa silang ng puno. Doon yung mga kasama namin nagbubunot ng mani. Mani na agkurad. Palinag kurad na Pasensya lagi nyo pa na yung mani mani-mani. namin, guys. Nasira ang mani guys. Okay. Nagkasakit. Okay, sa mani. Kain na lang ah. Ito na guys ang mga nabunot nila. Kumagipay mo nga kuha, nagagipay mo ati bulong niya. Nambay pa kuha, nagkasto. Gawak kayo. Labos. Nasubraan na. Naglabos siguro ati. Anong Kalkulo labas? ka tato nga may, di ba? Pasta lang pamula ang kasto. Ben Rambo. Katrabaho naman ako. Si Ate Joanna magluluto guys ng ano, kamote Q. Sabi nila yung ano, yung sunod-sunod na pag-ulan daw niya. Kuna din kagawad ka to. Una na ako, hindi na ako makita kay guys. Kay guys. Ikaw wala eh. Wala na eh. Nagkama. Gaganti yata Hindi si ako Anika. makita ni guys ah. Yan o pahaba. Papa. Huwag dito sa kwan, hindi niya ako makita ni guys. Artista pa naman ako guys. Kahit walang ngipin guys. Artista naman. Kaya pusta natin yan. Joke lang guys ha. Dok only. Daw-dawatin na tayo. Lagi manulang tatay. Sa'yo, baka mapuno mo. Bilang. Oo pala. Bilang pala. Nalungtot. Kunti lang maani namin sa mani guys. Medyo bulok. Medyo. Hindi lang pala medyo. Puro bulok. Hindi na lang lang. Tubig daw na. Hindi pala siya. Napayag nga. Hindi niya hiyang yung lupa. Mapayag nga mamaganda tiga ka. Napasyan. Malungtot na sa luma ng muna. Ganyan na rin panarato. Alam ako magaan. Pero yung tanim niyo ang tinakaso dati kaganda. Oo. Saka yung maganda pa rin kung kuhan. Magtanim ka. Maganda yung taniman niyo doon siguro. Kasi ito, tanim. Eh may sa silong na mula at takwa. Pananirapan lang kayo mo. Hagay. Tapos balin ka nung karunti ado madagana. Kasi nung mararaas ang daya. Anata prito? Kamutik yung maroon di prito. Kamutik yung. Kung anong kinalti. Yun no. Sarap. Guys, dito na natin ang ating kamote. Sariwang-sariwa. Pang-pan. Paano ka magsama doon sa may sinasabi natin? Kamalin daw? Kamalin. 37 tao daw. Mahal. Pagkaya lang kapag sa buhay niya. Ayun yung binilan namin doon sir. Yun yun. Sarap po. Naninilaw na. Mas maraming asukal. Ay, sarap. Ang dami na din. Marami na rin ano, pang merinda. Ma'am, nahimbok mo ma. Para kang si Dora. Para kang nakawig. Kasana, ang pa siyempre kita kakuba. Tagsabunak ti ajak, sa? Hala, kunan papangunay, kunan naludar na tabok na. Pag magganon siya, kasama lahat eh. Nagpapasgar, hala. Ay, maghapon guys, ito lang. Wala pang 3 salop guys. Baka hindi makamutanim si Alice ha.
Hindi siguro naligo noon. Buti ang tabo na, malikod ba? Hindi naman ibilad dyan eh. Bilad na lang, tapos buksilan. Yung iba hindi sira. Masarap ano to, chips. Kamuti chips. Walang iwan ko yun. Bilad. Lagyan natin ang asukal guys. Ang katamit. Masarap na lang ang asukal. Medyo malapot na. Saka natin ilagay yung ano, kamote. Parang si Alik ay, doon na. Ano na to? Mali na ang kamote na prito. Kaya natin ano, natuyuan. Masarap yan sa kape. Yan. Kapihan na naman. Kape is life. Kape is life talaga. Mas tanghaling tapat. Kape. Kape lang ng kape. Yun ang sarap. Maputla-putla lang. Yung asukal kasi hindi yung ano, brown na brown. Wash yata ito. Ito guys, ang merienda namin. Ano ba to? Puro ano. Pasensya na sa aming mani. Pero okay naman siya sa loob. Pangit siya sa panlabas pero maganda yung panloob. Maganda ang kalooban. Guys, kamote. Sarap. Kain guys. Merienda guys. Ay, merienda guys. Guys, kung Anong kais? nagdala ko mamot ito, hindi makamerindal. Kalahati lang. Tama na. Sarap ng kamote. Wala pa palang ano yan? Ano yan? Oo, sa'yo na kutsara. Bagong harvest. Wala pang gatas. Harvest naman eh. Harvest na kamote. Kaya ng tubig. Ang tubig, malamig, painit. Hindi na merienda. Yung yelo. Ano sa natin? Malabas. Init ah. Malinay data.
Ginawa na, ganun na. Ganun Isa ilagay mo, ito alik mo. Kaputi ng ano namin. Kaputi. Ano may lasa na ito? Nasukal sa akin. Makapasok. Ay na, nalagba dati ito. Gaw ko na. Pabigat ka nante. Lingkol lang kasi. Naging ingat yan. Papa, tapos na. Nauna na si Papa. Nauna nagmerinda si Papa. Nagising ka doon. Ako ang pinagkaya pa mo. Mabot mo sa akin. Yung? Pagpatuloy yung kamay ko. Hinapay mo. Pag naluto at man eh. Ako mo na meron ikaw. Nilimpat mo na ba yan? Walang hangin. Magkape pa tayo. Kape pa. Ayun na, napudot. Puro na sa insan. Pag may umutot mamaya, alam na. Hindi ko tapos kayo mga anak. Ayun na, pinagkunin na na. Nalipit gaya man. Gagawin mo nga rin. Kulay pink ang sabi. May maganda mo ang tunog ante. Hindi nakalaala. Paano mo nasabing maganda? Maganda ang Naging tunog. inayag. Nag-jumwari. Pintas na. Pintas na natin magtutok. Pati ba naman inot-inot. Pero, ng manok mo tutaw. iniipit-ipit na pa. Para maghaba. Yung mga hindi manang inay na. Nagalas na kami. Idik na ka nakapagpig sa. Ay! Isani Walang Isani condiments kasi di ngayon. utot na. Pilitin lang sa ngayon. Malakas magutot ng nila. May mas manaki yung kamuti. Ay kalanot na, balong yung mula. Yung tao. Basta pinayin mga sampukan. Ba't ko naman dumilaw mo kayo kabaw na ito, dragon fruit. Sa ano Sa yung init. Init. Pero magiging pagsabang. Meron na rin kon pa isa-isa. Ito man natin muna eh. Maganda naman yung laman Oh. niya. Tikpan natin yung angkoran, guys. Dami-dami po. Oh. Okay naman yung loob Maganda din. yung laman niya. Tinapay. Bigyan mo sa amin. Maluto. Mabilis man maluto. Guys, ang laman oh. Pangit lang yung balat, pero maganda yung loob. Yung balat lang ang sira. Ayun na. Mani. Nasinam? Huwag yan. Matigas. Yan pa niya ko. Lang. Saan lang ah. Hindi, nalaglag. Bilis, dyan si Rambo. ng mani. Pero sa loob ba yan? Per sako. Diba? 50 kilos ante? Magkano? Ay, 5 balde. Di pa rin sa mga Ginata ka Sa nilang loob. balde yun. 5 balde ang isang sako. 50. Mamura ano? Sa Manila ay na. Kamahal ng Ito. mani. Hindi ka nagul doon unang Yung isang ganto, ano, 10 piso. Hindi ko ang tuwang pabla ka no. Yung mga nalaga na. Nalaga na. Nalaga piso. Bumaba ka doon. Ito yung laging nanap pag sa Di ba Manila. dati ako lang. Padalang kasi. Isang ribo. Malaki na Wala naman. ba? yun. Katamis yung ano, kamote. Kakalkan dito. Huwag yan. Munti tinapay. Alis ka o ayaw mo tinapay. Yun na. Ha? May nakalaban. Wala. Ito, tinapay. Palit pa.
Guys, makain. Alex, hindi magkain. Kinapay na nga ako. Yan ako niya. Magkataaso. Yan, ito. Diba? Maliit pa nung nakuha yan eh. Saan ba kinuha to, Lek? Yan lang. Napulot. Ko lang. Ampon pala to eh. Alam mo pulot ngayon kasi. Diyan, nagkapan na. Napulot na sa kalsada. Nagsama sa inyo. Nagsama sa'yo. Di sipol-sipulan niya lang nagsama. Ground na may. Nung nata si Dan Manong mo, si Dan naman. Asa na ay kita mo ano eh. Hindi sud na suruto na pa ginawa na kita. Ganyan yan. Papa nga nakaganyan lang yung tirapan niya. Tagaton na. Maguran buyan nag Yan guys. Hanggang dito na lang po ulit ang aming video. Bali, tapos na po kami mag-harvest ng mani. Nakaisang kaban na rin kami guys. Ito. Yan. Bali, may kalahati pa doon na una kanina. Kaya isang kaban na. Thank you guys sa panonood. Sana nag-enjoy kayo guys. Thank you. Bye.